Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, kami pong dalawa ni Sax ang magkasamang magmukbang. Meron po kami ditong calamares, pork sinigang, And shrimp and mango too. yan, at meron din kaming juice sa inumin po. Ayan, bago po kami mag-start, pray muna po kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan, kain na tayo. Dito Mag-start tayo. ka sa Sinigang. Ayan. Meron tayo na. Wow. Beef ito. No, this is pork, babe. Wow. Pork ito. Ay, sorry. Sa kuda. Sunod sa kana. Bigyan kita ha. Wow. Lagyan kita ng sabaw. Mm. Dito sa kanin. Dito lang. Yan. Kain po tayo, mga ka-studio. Yan, sabi ka. Kain po tayo. Kain po tayo. Yan. Yung gusto ko po dito is yung mga gulay niya. Merong talong at saka sitaw. At meron din pong repolyo. Yan. Naglalaway na po ako. Sarap ng kumain. Sarap din. Sige, kinamot lang ka. Ako, kakainit. Mainit pa yan, be. Bago po itong luto. Sarap yapon, no? Kain po tayo. Wow. Hindi po namin kasama ngayon si Mister kasi pahinga po siya ngayon. Day off niya po ngayon sa mukbang. Kaya kami muna ni Sax. Ano sa rice? Sarap no? Kahapon po, ako po yung nagpahinga. Sila po kasi nagmukbang ng lechon de leche. Kasama niya po yung mga brothers niya po. No. Kain ka ha. Ano yung po? Sabaw na, sabaw. Ano yung sabaw? Ano sa to? Kaunong kay consume ako. Maya na ha, wait ha. Mukhang madami yatang ulam natin ngayon, no? Sarap. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan, maraming salamat po. Sarap talaga ng sinigang, be. Sarap ba? Ito sa'yo. Diyan kita, oh. Kanin pa. Wait lang. Wait, sa kanin. Naundan mo to, ha? Padapli ng ulo, ha? Ayan po. Ito dapli na. Luto po ito ni Mister. Thank you, Pang. Thank you, Pang. Yan, kain tayo ng shrimp. Wow. Sarap. Sarap yun. Lumiki ang sabaw ma. Calamares. Bigyan pa kita ng sabaw.
Sakto mo na. Again ka. Kain ka na kain ha? Mami. Kaya ko sabaw, please. Gamit ko ba? Nangalahati na po kami sa pagsagot po ng module niya for this week po. Wow. Kan. Sarap. Kan po. Kukaan ba? Yummy. Kanin ka. Yan. Kain ka ng madami, Bi, para mabilis kang lumaki. Tapos ikaw na magluto sa amin ni Papa mo. Mag-doctor? You want to be a doctor? Oh my God. Gusto niya pong mag-doktor. And editor. Editor natin? Editor lang. Sarap. Ikaw, sayang, Be. Meron ka pa. Yan. Ang sarap po pala ng pasayan ni Papa. Naguba ako ah. Sige. Ay, tabi mo yung ulo, ha? Ulo mo ito. Ambil kayo. Dapat yung kuhan shrimp sauce sa shrimp ah, oh. Kainin mo na. Masarap nga na yung sauce sa Sige, shrimp. kain ka. Mega shoutout po kay Ma'am Christine Ugawa. Hello po. Hello ka kay Ma'am Christine, baby. Hi! Ay, meron pa busy na Ate Christina at si Ate Chinchin. Shoutout mo, ha? Shout out kay Ate Christina and Ate Chinchin. Hello po. Mga unta Ma'am Janet. At sa husband niyo po, kay Sir Frank, kain po tayo. Yan. Dito naman tayo. Calamares. Calamares ah. Pero ibang klase po yung calamares nila. Ang liliit po. Liliit eh. Sarap. Tumikin sa bawang. Nahulot din ako. Kanin ka. Kunin ko to. Siya. Nakuha. Nakuha ang mga ulo. Ang gamit. Lagyan pa kita ng sabaw. Ilagay mo yung panit ng kuan doon, ha? Very good sa akong baby. Oy, kain ka ng kanin. Napan ko. Bukod. Sarap ito. Taste mo. Taste mo, please.
Yun. Ito. Meron din po pala siyang radish. Yan. May tagay ko na. Ay, kain ka pa nito? Mm. Masarap kasi. Mm. Ito sa'yo lahat. Mm. Ayan. Yung sabaw mo. Ayan. Yan. Nahigop. Sarap higop sabaw ron. Medyo masama po yung panahon dito sa amin. Maulan-ulan po. Ayan na. Mm. Okay. Gata. Mm. Gaya nga ba siyang ito? Mm. Pero marami. Mm. Kain ka. Mm. Marami. Sarap po ka naman, Liz. Mm-mm. Ang gusto. Mm. Ayan ka. Yeah. Mm. Oh no, stronger. Mm. Mm. Touch me. Mm. Excuse me. Mm. Yun na. Harap na itong kuhan ba? Sayang? Mm. Nahaki pa lang ito na itong sinitang. Mm. Sige na, kain ka. Mm. Sarap. Mm. Mm, very good. Eh, bigyan ko kita ng sabaw, ha? Mm. Mm. Naitabi mo yung ulo. Naganti yung ulo pero kapapa. Kawawa naman si Papa. Ulo na lang papakain mo. Okay ba? Mm. Ito, calamares. Naganda man din na tumarot na ba? Mm. Mm. Nga po. Takot. Ulo na lang daw po ng hipon niya ipapakain niya sa papa niya. Kaya ganito kay ba? Ang sa akin ipakakain. Nali akong shrimp sa akong para ipakapapa. Mm. Mm. Kain ka pa. Kain ka ni? Kain ka? Meron ako. Sabi na ako, wala ka. Kain tayo, mais. To Tita Matea po. Hello po, Tita. Kain po tayo. Mag-hi ka kay Tita Matea. Hi. Mm. Mm. Sarap. Sarap Kanin ka. yun. Sarap po yun. Mm. Ang kakaon na. Mm. Sarap din nato dahil ang kanya-kanya. Mm. Ito nga na. Mm. Si Sakto, mahilig po siya talaga sa sabaw. Nandun, aron inuman o sabaw. Mm. No? Kay kawan naman. Mm-mm. Wow. Okay. Guys, lamig kayo. Ang sarap po. Sarap. Ang sarap din po yung pamaris nito. Dalawa. Calamaris at mais. Ready? Mm-hmm. So, may try? Calamares. No, sweet made ang calamares para malami, no? Mm-hmm. Kain ka na dyan. Mm.
Kasi octopus ni. Mm. Octopus yun tayo. Mm. Octopus. Yung calamares nga, no? Octopus. Nawa. Mm. Octopus. Nakain ka na. Mm. Plus, pag sauna, pagkasyong kaon kanina ko sa calamares, octopus. Mm. Mm. Kain mo ng kain mo. Gamit siya. Oh. Mm. Ngayon nga ni. Sabi ko, octopus sila ni. Mm. Yup. Mm. Last bite na ng kanin mo, Bin. Last ba? Mm. Naubos na? Last ba ito? Mm. Tangan ko din. Butang ka lang dyan. Mm. Ang tamis po na mais. Mm. Sabantin. Sasok-soko ni Papa. Sasok ni Olga. Kain na tayo ng mangga. Teka. Mangga. Ikaw, Bibi, ang. Isa kayo. Meron pa? Sige. Ako'y kanin. Huwag na kayo kanin? Kain ka ng mangga? Dagan niya days, wag ito kadagang kakaumangga. Kaya kapalit. Yan. Isus mo na. Gusto po. Patang nakuha ka. Cheers sa'yo. Hindi. Cheers. Wow. Hindi ka kaharap sa tempa. Yan po. Tapos na po akong kumain mga ka-studio. Grabe, sobrang busog ko po. Si Sax po, hindi pa po siya tapos kumain. Kaya shoutout muna po ako. Kunti lang po yung mga natatandaan ko lang kasi hindi po ako nakakuha talaga ng shoutout. Yan, shoutout ko po si Ma'am Sheila Romares, Sheila Rojas, mga Pinoy mukbangers, sina Chef Ubang, Ben and Yuri. Hello po sa inyo. Sir Rick Rack Foodie, si Mama Minshi, si Just Me Grace, Yanko Family Mukbang, Yantot Mukbang, Jess and Tom, sino pa? Si Eat With Team, sino pa ba? Si shout out Ma'am Jocelyn Salalila, shout out din po kay Sir Arnold Guicheco. Ikaw, meron ka shout out? Shout out kay. Shout out Sir Eric Mukbang. Shout- Sino pa? Ito lang. Shout out Tita Matea. Kita Matea. At sino pa? Wala na akong maalala. Sige na, magbabay na tayo. At dito lang po kami magtatapos mga ka-studio. Sana po ay na-enjoy ninyo ang mukbang namin ni Sax today. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!